drive ni Joyce yung car niya kay Clarence. Hi! Hoy, gusto ko din! So, hindi na-confirm yung reservation namin, pero hanap kami ng place na mas malapit sa dagat. Mas malapit sa sea and yes, very, very good view! Feeling ko ako lang yung magsasalita the whole time. Actually, it's a good view. Medyo 50-50 kasi. Good view. Good view, good waves. Aling view at aling waves. Depende. Depende doon sa sinasabi mo. Very good view. Guys, grabe ang ganda! Ang ganda! Bakit may TV dito, men? Bakit? Nag-uusapan namin kung Quezon ba o Aurora. Dito sa bahay ni Doña Aurora Aragon, Quezon. Region 3, Aurora Province, Baler yung municipality. So, anong kaunahin niya kay Quezon? Later province. Sub-province before si Aurora. Quezon talaga yung main. Tapos naging later province na si Aurora. Ang laki na. Nabasa doon, dun sa Museo de Baler, nandun yung explanation kung alin yung cuts. Mangroves. Yung waves na Ini-stop siya ni doon. mangroves. Oo nga. Sa Manila. Kasi gusto namin ni Clarice makarating sa ibang ermita. May Manila Bay din yun. Pero mas malinis naman kasi dito. At saka iba yung ermita doon. Parang party Red light. zone. Party zone. Ito, ng nature. ermita. Green light, green light. So, I didn't know. Cross pa lang. I think so. May trail pa ba? Oh my God! May trail pa. Tara na na. And Baler. Yee! Sarap! Ang lamig nga! Hey! Done surfing and swimming. Walang nag-film kasi wala lang, fun lang. Kasi live in the moment. Oo, live in the moment. Ayan. So after na lang, Sultan Kudarat Coffee. Davao Coffee. Light by Joyce. Photo by Clarence.
Peace naman si Gladys. Gano'n matagal? 1 hour and 53 minutes. Woo! Agad.